Good day, ma'am. I am Padilla Eliza B. from 3CRE 821. So, today I discuss the soil analysis. We have the two objectives. First is to define the soil analysis. Second is explain the laboratory test for soil sample. And also, we have the four types of topic. First is describe soil and how forensic soil analysis help in criminal investigations. Second is describe the uniquest properties of soil. Third is describe the procedures for collection of soil samples. And last is describe the laboratory tests for soil sample. First, I discuss the soil and forensic soil analysis help in criminal investigations. So, ano nga po ba yung soil? Yung soil po is the upper layer of the earth na kung saan dito nabubuhay yung mga living things like mga tao, hayop, mga plants. So, yung soil po is Minsan kulay itim at minsan ay kulay brown. So kapag nag-consist po siya ng ibang mixture or mga type like mga bato, mga clay, makakabuo po siya ng ibang uri pa ng soil. Kaya nga po meron po tayo mga uh, lupa na kagaya ng mga buhaghag, uh, mga mababato, o kadalasan po yung maritigas na parang clay. So ano naman po yung forensic soil analysis? So, ito naman po yung pag-aaral ng mga siyentipiko tungkol sa iba't ibang uri ng soil. So, paano naman po makakatulong yung forensic soil analysis sa isang criminal investigation? For example po, meron po tayong rape cases. Uh, nangyari yung krimen sa isang malawak na lugar or sa mga bukirin Matatetermine po natin kung sino po yung suspect dun sa isang crime scene. Dun po sa kanyang mga tapak ng sapatos or tapak ng kanyang paa. So, kapag kinuha po to ng mga investigador at uh, dinala sa isang laboratory at tinest ito, matutermine kung kanino yung sapatos or kanino yung paa na yun. Or tinatawag natin mga footprint or mga fingerprint na pwedeng makuha doon uh, sa isang crime scene. Next is unique properties of soil. Meron po tayong three types. First is sediment, second is color, and third is structure. So yung sediment po, ito po yung uh, yung soil na nahaluan ng mga rocks or anything na mga matitigas na bato. Kapag ito po ay nag-combine or nag-mix, magkaka-form po siya ng ibang texture. So next is color. Sa color naman po, nagfo-form yung soil ng iba't ibang uri ng kulay base po sa ibang uh, sa iba't ibang lugar. For example po, 'di ba sinabi ko kanina yung soil is kadalasang black or brown lang. So, sa ibang bansa po, mayroong mga color red, color gold, or kadalasan po, mga dirty white, gray, ganyan po. Depende po sa mga uh, texture ng soil sa iba't ibang bansa. Next is structure. So, sa structure naman po, nagkakaroon po tayo ng pagtigas ng mga soil. For example po, dito sa mga bukirin, kapag nagkaroon po ng klima na sobrang init, uh, magbibitak po yung mga soil doon And, magpo po siya ng matitigas na uri ng soil. Next is procedure for collection of soil samples. So, bago po tayo mag-conduct ng uh, investigation, so, kailangan natin ng mga kagamitan. Like shovel, mga uh, timba, mga plastic ruler, or cartolina, or anything ng paper na pwede nating pagsulatan. So, dito... Kapag meron na tayong mga gamit, kailangan na nating uh, sukatin yung pinangyarihan ng krimen. So dito, uh, magkakantak tayo ng mga possible na pwede natin makuhanan ng mga soil. So kapag nakuha na natin at nasukat na natin ito, is, uh, isa-isahin natin kung ano yung ginawa nating map. Kukul natin yung mga sample ng soil doon. Next is kay tayo doon at kukuha ng mga sample. Kapag nakakuha na tayo ng sample, uh, meron kasi doon mga dry, meron naman yung may mga basa. So dito kapag nakuha natin at uh, susukati natin ito, is imi natin ito. Tapos uh, ilalagay natin sa isang uh, sealed na plastic at kailangan natin idala sa laboratory para ma ito. So the last is laboratory test for soil sample. So meron tayong 5 steps. First is collection of sample. Sa collection of sample, uh, kailangan natin dito kunin yung mga ibat-ibang uri ng soil. Kukuha tayo ng mga 2 tablespoon para matest natin ito. Next is visual comparison of color and texture. So, kapag nakuha na natin yung mga sample ng soil na nasa tube or mga container, uh, iisa-isahin natin yung mga kinuha natin at doon natin ikukomparison comparison kung ano nga ba yung mga uh, texture at color nito. So, next is microscopic examination. So, dito, uh, i-examine na natin kung ano nga bang uri ng texture or color yung nakuha nating soil sa isang crime scene. So, next is density gradient tubes. So, dito, i-examine na natin, lalagyan natin to ng konting chemical para makuha na natin ito ng uh, evidence so the last is interpretation and communication of result so dito naman makukuha na natin yung resulta na ginawa natin uh, crime investigation sa isang crime scene that's all for the day thank you God bless ma'am